Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakrayan. Programa ang pakasakmuan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung aming nga pada pawagayam. Manipod ito'y Nemars Entertainment Production Center in the Nemars Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lowag City, Ilocos Norte, Philippines. At dumanang nasamang bahay ti programa. Dear Manong Nemi. Kada ito ni pagayam yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumagkablaw tinimbag bigat kada kay aming sa pada. Kan padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Franklin. Abi nga ta nga dalat ta kitay lasong, barikada, uno iti hams, iti desdes nga turong ti balagi ken panakapaay. Malasatan nga ta gitoy ni Franklin digiti laped iti panaglasat na amang tunton iti balagi no anyaman ti kayat na nga pagbaligyan papagayam. Hindi ka rin irugi papagayam nga ibasa. Tuloy-tuloy, manipod rugi aging kana iti gibus na. Hintay irugin nga ibasa. Dati pagkasalitan ni pagkayam tayong Franklin. Sagodahin ng hurot ti surat. Kunana rito'y Dear Manong Nemi, hindi pa nagbalagitan yaman na panggip, arapaap, ken tarigagay, nagkalunay ang pakaraksakan ti may nga tao. Kasi ti may nga anak, at tarigagayan di kinaganak, nga may kanitinaran niya kamasakbayan. Saan nga nagliway ni Mama, Manong Nemi, nga nang ikalikagom, iti panagraduar ko, manipod, elementarya, high school, aging ka iti college. Duwa kam lang agkapsat, agpadpada kam nga lalaki. Ni ading kong Edmar, Manong Nemi, ni Mama, may mesa, single mom. Gabata, ubing kampay lang idi ni Elmar, idi pumusay ti amami, iti car accident. Gagangilay nga basit ang negosyo, Manong Nemi, iti pamataudan ti pagbihag, ken panagadalming at kabsat. Ket kalikagom ni Mama, napaman nga makapagladwara, kadadanton may sa tawen nga panagtrabaho, mga sawa akto kanon, gabot na mailiwan iti apo ko. Ni Divina, Manong Nemi, ti first love ko. Nalapsat ni Divina, Manong. Adda pa lang, iti college, iti addan na kinaawatan, iti puso mi. Wen, napintas ko nak, tati ambisyon na, iti agmasbasa, kiniraprapinan, kat may sa dito yung model. No may sa nga model, Manong Nemi, ti may sa babae, di kitay adot endorse na, may sa mang-endorse, kadigiti commercials. Nakinis, Manong Nemi, ti kutis na. Awan ti makitam, nga madi nga marka iti rupa na. Dagiti mata na, nabiyag, ti agong na,
dagiti bibig na, dagiti naurnos ka na pudaw ng ngipin na. Ti malo apang magina. Holding hands, si didamo manong nemi, kat idiagangay, at ang dagiti kundawang agin narakop kami tinairut, napaot nga managlanang dagiti bibig na. Idagraduar kami manong nemi ti college, nakastrek kadagos sa empleyado, ito may sa nga bangko, dito syudad. Nadanak matan di kabukbukodan, kakaro, no kotse manon nemi. Kastamet manon nemi, kani divina. Wan, kad nakastrek matadagos si Suna ti trabaho. Kas may sa o model manon nemi, kadag diyan dumaduma nga kumpanya ang mga laken ko na. Ididunteng manong nemi iti may katalo nga anibersaryo ti anayat mi. Nag-date kami manong. Lapang kami ti may isang restaurant, candlelight, may romantic ti lugar manong nemi. Iminom kami ti champagne. Idirasas ko ken kuana. Happy anniversary, sweetheart. Ano nga tanong, kalpasan dito ikat mapantay ti may isang lugar. Ngawang pulos ti makaistorbo ka data. Kasla maawatag ti kayat mong sawin, Franklin. Nayonan ta pa nga ti inom ta. Barbarang isunton ti panangisakot ko kayong kati amin-amin ko. Namin ado idin manong naming impasagid ko kayong kuwana nga da ko man mapasamak kada kami. Ngem, kada kita nga guntaway manong nemi may katlong anibersaryo ti enayat mi. Pinagustuhan nak ni Divina. Wow! May isang paset na kararagsakan ti biyak ko manong nemi. Nagbeso nga doon kiti babae idi nga agduyos kanyak tagwapo akmet, siyempre macho. Napins ti trabaho. Ngem jaking ngas kaso ida. Sana ka nagseryoso katakwada. Ni Divina manong nemi. Nariknak din isang sangayan nga yat. Isungarot bilang ko ang first love ko. Kana nga pala sa pulik manong nemi, para kanyak isot kabibintasan pang Miss University pa magina. Iti may isang hotel manong nemi ditoy. Nagrenek dagiti matak, anang matmat, ti kumpleto apakabuklan ni Divina. Awang pulos, ti makita nga tapara, makasinga ka nagiti mata, ken panangapros ken kuana. Perfect. Nakapinpintas manong. Ken nakabangbanglo, nakakinkinis, nakalamlamuyo. Tinanang ko manong nemi, tinangarakop ka ng agek ken kuana, nakatantanang. Gabot kayat ko nga ilalaen. Wen, dito yung met nga inot manong nemi, dikit ti sumulaw nga areng ken asog ni Divina. Kagadahan, ti bales dagiti inairut nga rakop ko ken kuana. Oh, Franklin. Nakabarbara dagiti pibig mo. Nakabarbara dagiti nakulat mo. Nakabangbanglo ay nakabimbintas ka, Divina. Pang Miss Universe. Naranagak manong nemi, kadagiti apros ka nagkak ko kayong kuwana, awang pulos ti panagalumiin ko. No labsaktag sa manong nemi, ultimo ka nagbabaitan, tiramay dagiti saka na nakadaldalos. Mabaling ko da manong nemi nga, agkan. Dimtengan manong nemi, ti kanito, tapno di kasta, kat osate kon, tiruangan ti langit. Medyo marigat anak manong nemi. Gagahit ako nada. Numangrugi kag dadamo kit marigatan. Madlaw ko met manong nemi masaktan ti babae ng ipatpatag ko. Nga masapul apisange kon titelon ti langit. Tapno di kasta kat sumre ka kon. Tapno di kasta kat dayto yan titimon amang ngatad ka na kami itipagkes nga gampayag amang tukno ni ti langit. Manong nemi virgin na talaga ni Divina.
Diyan ka mo manong name no anya ti kasangit ni Divina. Kalpasan na. Iti mo na agundaway nga pa nakaitayok mi tiragsa. Nasaktan ka. Anya drumbing ka kasangit mo. Saan ka ito nga baybayan? Nakasagana ako ng mga sawakin ka. Itanyaman nga oras sa kahit mo. Nakaraklagsakak, Divina. Kapag talaga na paniknikak na siya katsyak tulayan. Diyan ka muna niya matirumbing ang kasangit ko. Siguro kapag naitad kong gangkati amin ko. Ikasanun sa angas gakan siyak nagkagasat. Adan to pa'y mabaling ko ipagpanakkel til laki nga naikari para kanya. Tabi namin nga hanggang sure. Di tayo amo na mapasamang itong bigat, Franklin. Basta para kanyak. Si kadagbaling nga inadigtan ako. Kabuta si kalang lipat-patig ko, Divina. Naminsan ba'y manong nemi awal baliw nga si Mang at imayok kami. Adadan na naimimnas ti amin, ti may kadua ken may katlo. Lady manong nemi ti muna, nga malagpapas may tinagsak kani Divina. Kalbasan ti dua, talo, abulan. Tinawagan na daki dito pisina. Agmay-vibrate manong nemi ti cellphone ko. Gabutan ni Divina manong nemi ti tawag baka emergency ko na. Sinong bata? Hello? Positive. Anong positive? Positive kay ti COVID. Aumpe COVID. Ano nga ti positive ka magbagam? Masiko ka. Yes! Oray ko lang naipig sa manong nemit. Yes! Timalyaw di ka ti padak ng mga opisina. Hey! Franklin, hapay. Awan, dala pa ka nagsagag. Agbaling nga ama. Kas nakatreaksyon na kita lalaki ang agbaling nga ama. Manong nemi ti amok idi kadibagan ni Vanessa, ni Divina. Nagkasar kami. Ngimsan ko nga nauray. Iso nga na pa na kami sumuwi ti balay da manong nemi. Siyempre, ang mukon da mamakin ipapangnak na kitiduwa kamsat na. Nagsango kami. Ito naman ba na pumasyar ka? Pumas pasyar ang matidiya. Idararban nagpailaan. Ngayon dinaklon kan. Sa kalain mo dito balay, hindi naggraduar. Abay, I miss you. Abay, di na tinawagan will you marry me? Franklin, abay ang katawa ka. Masikog ka, di ba? Di rumbing laing mo ha. Ikasar ka. I'm sorry. Abay. Awanin. Naregregen. Pakiulit mo man timbagan. Naregregen di si Kuko. Anya? Di mo pipigsayan. Jacket nga mamon da mamakin ni Papa. Sa mga rabrabak dita. Divina jacket na saan ka mga rabrabak? Naregreg? Naigalis ka? Kasano? Saan ko kahit tagsikog ka? Diyak kahit madadahil pikiyur ko. Diyak kahit madadahil trabaho. Saan pa nga panawin? Saan ka pa yung nakasagana, di ba? Hang ka pa yung nakaurnong. Orisyak. Diyak pa yung nakasagana nga baling nga ina. Diyak pa yung nakasagana nga baling nga asawa. Inarantam nga pinaragreg. Pinatay mo din ako. Darap ay lang. Okay, bye.
Pakawanan nak. Franklin. Inulit-ulit ko tinagpakawan kina Apo Diyos. Nagpakawanak sa kabay ti amin. Kani di maragregan, inulit-ulit ko tinagpakawan iti na Marso. Saan na ka mapakawan ti Diyos? Apay nga, mamakawan niya Apo Diyos, manakaawat. Kriminal ka. Hey, awang peti biyag na, darapay laeng. Saan na ka mapakawan? Iso kaslasan ka mata mapakawan. Come on. Come on, Franklin. Maawatan na ko ma. Saan mo kung malangaro din ng ibagbaga? Abay palangaro din ng ibagam kanyak. Randam ba't lagayo nga parigreg? Ano ti klasem? Sa kakadingan na konsyensya. Bunga tayo na yata. Ni Apo Diyos kit inikan na katibiyagin sa klot mo. Apay nga niti pam, apay nga sa mong inikan ti kalintigan. Dahita nga parsuwa, nga mamulagatan na ko matilobong. Oray niya ti bagbaga, mawanin eh. Nalpas kat nalpasan. I'm sorry. Pawang aro din dress kan pa nga gagarag dito eh. Kinunak manong naimi sa akting makderan ka tinurong kon tiri daw. Kinamakam nak. Franklin? Inakon. Kagura nak. Ano tinamnamayang mamarik nak? Sukatan ng tuno. Nakasagana akon. Mistik ko kaminta. Idimpay ko di bagikin ka. Kumakit. Nakasagana ka kontrol. Saan ko napuputan kanya pagamunta? Inakon. Mawatan na ko, ma. Sige. Mawatan na ka di madlaing. Awanan di maramid ko. Suktan to. Promise, suktan to. Diyan mo manunay mi tain inot alimami istirik nak. Kani divina. Namampay, naililiwag ko, sakit, tinakam ko, tinaramid na. Namampay, si papakawanak matin kang kuwana. At alagad ikong daway manunay mga tawagan na kamsang kong ikaskaso. Kano talaga mapilitan na sumungbat. Hello? Sweetheart, I miss you. Bisyak. Baka pambar mo lang data. Agum temak. Di, tulong pas tayo overtime mo. Tumaminsanin. Nandun ka ano? Siyak to tumawag ka ka. Kahit nung kasta nga saan kong ikaskaso man, name umay dito'y balay. Tawagan na tumatan ni mama. Elo anak, adad to ni Divina, ururay na ka. Kakakadi pa sumangpet? On the way akon mama. Hindi ka mangaragbi matan dito ni Divina. Ngam ko na nag-dinner date kaya ano? Diyak basango ma. At kasi lima imis matan relasyon nyo. Ado na kitipulpulong ni Divina kanya. Dayo ka di sinulsod no apay? Basta nagbaling ka matan na busy. Ado na kita'y awis na nga sa mga patgan. Diyak kanimot ko na kang kanak nga. Roman, no, nang mambalin kat agasawa kayo, tapno, maadahanak mo din ti apo ko. Nabayagan ka kayo, ilukot ti, maadaan ti apo ko. Umapapalak unay ka, nagit kumadrek, nagit kapatadak. Nga nag-asawa, nagit anak, nagit adut apo ko dan. Nagsihat, sa bali nga ti apo ko, sa bali ti anak. Ma, asidag ako na. Alala nga rod, sige nga rod din. Ryan na ka. Hindi dumtek ako manong na yung sinabat nak. Sinabat nak ng Divina nga narakop, nga nagkanda kinibibig ko.
Kasi lang kayat nga balsen manong naming him. Siyempre, maaros matirik na. Napintas, nabanglo, ti kaya nayat ko. Gusto na lang ta, nagbali na kriminal. Sweetheart, ba'y kastoy ka matin? Balik ka nagsukat, kalpasan na. Indag dinner. Dito latan balay. Di na ka di mapakawan tinaramid ko. Si papakawan akong ka. Abi nga rin mamiis kan. Do you still have me? Kung nakmat ka nga sukatan to, Kaya ni mamang mong agsawatan. No, kahit datay ta, makaalak to manin. Di, tsak lang mamati. Napatpatig ti bagim, kananya mga tumao iti count kami. Di mo kahit madadahil ti bagim. Gabo iti trabaho. Kaya't kung gulak man. Sige. Barbaring no. Next year siguro. Planuhan ito kalay sata. Barbaring. Abi nga barbaring. Basta next year. Umiyanak ka ron. Kahit kung daki na naasikot. Di mo bali baga nga saan ako nakayat. Nakalalisto ka ba ng sukatangket? Angin, ingkarit namin di bagik nga. No sino ti lalaki nga pangipaaya akong di bagik. Isukit iso. Kat nakasagana kang mga ilaban ti ayat. Ti ayat ko keng ka. Franklin, uraan niya't mapaspasama. Nagtultuloy manong name tinalami isang ngariknak kani Divina jakmat maawatan ti bagik duapay. Tas ipapakawanak maten kang kuana nalpas kat nalpasan na iliwanan. Nanaro na lang aroden manong name idi mamaamok ni Aileen. Ang may mesay di manong name iti may isang lamisaan. Iso na lang taduamat. Ti plato ngayon ti merienda. Diyan mo manong nemi, no yan nakaisar ungak ito dahi nga food chain. Kinasarit ang kayang ti manager. Gabata, inbound da ki di bangko. Hey, ay, awan sa amin ti kaduam. Ada, iso na lang tagay ayam. Agay ayam? Medyo, ti anak ko. Saan nga madlaw nga adan, akbon? Adan, 4 years old, babae. Wow, napintas siya. Makas ka na pintas mo. Isa gayam ni Franklin? Siya na Aileen. Uy, siya karam natin yung inagan na. Franklin kina Aileen. Ano nagan mo ti mister mo? Single mom. Basta gayam. Mabaling ka di nga maman ti cellphone number ko, address ko, kasta? Kalbasan na, ibagak kang ka, and then, may santong arabi, ada ka doon sa diabalay, nga may magpasya kanya. Ibagamot nga single mom ka. No, kumandan asawam, mabaling awan kalintagak, nga may magpasya ka. Di mi napupuutan manong naming ambassador, ti anak na. Mami? Niya titom nga Franklin. Ti anak ko ni Lisel. Hi, baby. Nagwapo ka. Nagwapo ka, tito. Kinam kita ubing pa lang amunan ng ibagatipod, no? Sara gamit. Hanggang ululbot ubing. Di ka talaga gwapo, ha? Gugwapo ka kami ni dading ko. Nakita na nakadimad lang ni dading na. Umay nakampas pa siya rin. Pasaray, alain na ni Lisel. Mapanipas pa siya. Hasta kayam. Abi nga na baling nga single ma'am. Mamaling ka di na kami istorban nga ginang agmerienda no nalpas kan. Saan sawat nga agmerienda tirantam? Saan? O may kanto pa siya rin. Yes, Lisel, baby? Tito, umayag to pa siya rin balayo.
Nakaragsa ka kasi mangped dito balay, kada di para ka maamukin ni Eileen manunin. Banag ng pinautputnak ni mama. Oo, okay kaya di maten ka ni Divina, iho? Okay kayo, nawanti problema yon. Oo, mati problema ni mama. Ada problema yo, kabutadot ipulpulong kanya ni Divina. Ngim okay kayo, di ba? Kapag naragsak ka si mangped. Naisang-sangan di ka naragsak mo. Sana kas ka nagiti na malpalabas ng aldaw. Nga nakaununog ti pang panunutan. Ma, naamam mo kami ni Eileen. Sino nga Eileen? Ni Eileen nga naamamok nga ritay. Ngayon pa karagsakam? Saan mo nakayat ni Divina? At amanin sa bali? Kung mo na ng Divina at first love mo. Isot first love ko. Yung siguro saan nga ako ng alas love. Hey, ano mas pasamak ka? Imbes ko mga ayusin nyo ito problema yung kani Divina, kat pagsalitaan nyo ti kalay sayo, and then pututa mo ni Sona, kat namadaan ako ti apo ko. Mama, anda ko maitan na po ko yun. Ngimpi na tayo ni Divina. Kanya? Dadamatin din ng na no aping alim mamisak kang kuwana. Si papakawanak mat kang kuwana. Kan naawat kundi amin. Ang tsaka mo. Tanagbali ti direksyon ti pitik ti puso. Nangaro na ita. Namamok ni Eileen. Isuda nga gina. Isuda nga agina. Kahit mo sawan, adan anak dahil nga Eileen nga namamom, 4 years old, babae, cute, makayayo. Agayat ka kina Eileen? Saan mo nga patpatig ni Divina kat ni Eileen itan ti patpatig mo? Kas ta mama. Agmauyong ka kadid, Franklin. Pag magmauyong, kakayat mo ni Divina? Ay, kakayat mo na dyan nga Eileen? Ngam ni Divina? Ni Divina nga nakapimpintas? Ni dyan nga Eileen? Adan anak na? Kahit mo sawan, agtarakan ka, ito sa mo man ka putot. Mama, madi ka tiagayat tikas ki ni Eileen? Depende. No anak nakaalaan na ti anak na. No isot ng panaw iti lalaki, kapag nagbaling nga irresponsible di lalaki. Uno saan naala na data nga babae, data anak na iti saan nga legal. Talagang matkasa nga legal. Agsikog, aganak nga balasang pailang. Iho o sarem ta panunot mo. Saan nga tapusom. No limang misman tirik na, kinidvina, gabuti kasi dyan nga naaramid na nga basol. Si kamid lang nagko na nga si papakawan kan, kaya maawata mo din namin. Yung mapisa mong pasubli, di dati nga mariknam, kinidvina. Ni Divina, may isang model, nagpintas. Kahit kasano mo tilangan na dyan nga Eileen, adan anak ng upat, titawan na, di kat luskyangan. Napintas mga. Isang harong nga kiktutak, di baga ng adanak nan. Napimpintas ka ni Divina. Sa bali tipintas ni Divina, sa bali may tipintas ni Eileen. Yung iba't patag na ka ni Divina. Kada dyan nga Eileen, iba't patag na ka nga ta? Basta mama, awan ti sa bali nga surutik no sa nga ti puso. Minamauyong datang marikriknam. Kagura ka, hindi ka stugar aramidem, Franklin. Ni Divina ti kayat ko. Saan nga dadya nga Eileen nga diskrasyada. Kagurgura nakmatan manong name ni mama. Gabuti kas dyan nga desisyon ko. Diyan mo no, apay nga naamuan ni Divina, mabali siguro ng impulong ni mama. Taditayin lang rabi, manong name tinawagan na ni Divina. Hello, Divina. Makadisturbo ka na sa pamat pailahin, di ba? Sika, baka mapuyatan ka. Madiking ka tagbuyat sa kadi.
Nasapa pa'y laing. Nakatawag ka man. Nagasgas daw ka rin tumawag ka. Kang anayin na ka may iliw ka. Abay, kaya mo ka din na diyang Aileen, ngamit siya. Nakadamang kami din na ita. Sigurado nga ni mama, saan ka di? Daumot ba sa bali nga nakaamoy ito na ito, saan ni mama? Tinawagag ni mamam. Naibaga na. Daka naman sa kamabahay nga na mamom. Aileen tinagan na. Nga daan iti anak. Disgrasyada. Nakakatkatawa ka, Franklin. Kasi dyan, di klase, di babae nga pag-isungatam kanyak. You're crazy. Disgrasyada. Nagalalusan. Sa nga virgin. E nito ta siya. Siya ka tinakagunon. Ito kinabirhen ko. Nadagsan nga peso di baso ko. Anong gotek? Amadadyayan. Adadyayan. Mamalintang matasukatan. Katsama ko maitultulit at magparag mauyong mo, Franklin. Tamangan no. Katawaan da ka. Nagtungpal ka lang ti may nga disgrasyada. Ngayon sang kingyas kaso manong nemi ni Divina na ba nakitimay sa ngarabii iti balay ngayon baga edi manong nemi ni Aileen. When? Maysa nga babaunan manong nemi iti simabat. Namaknang da? Da babaunan da? Yes, sir. Ni Aileen. And sir. Mabalin? Damag ko na, sir, no? Pastarikan na kayo. Sino kayo kadi? Franklin. Manong nemi, imbes nga ti katulong ti agsubling saan. Kastaw no titaray ni Lizelle. Tito! So, tinangilokat na nung name iti basit ng read out the gate. So, kan dito. Good evening, Lizelle. Baby. Manong name, binagkat ko. Imarakop man kanya. Kinis ko. Nagbanglo ka. Nabanglo ka. Nagdigos sa kitay. Kanore ni mami. Nagdigosin. Amo na nga dahat. Imbaga ni Yaya. Sige, sumartan dito. Hindi makastrek kami manong naimi, imbabak, indisok, ni Lizelle sa kunyaw at parakeng guana. Parakeng ka. Nagpintas. Paboritik datoy, teddy bear. Paramat ka ni mamin datoy. Flowers? At dapat chocolate? Kahit ko bet chocolate dito. Hindi ang doha ito nga mangan. Dahita ni mami. Good evening, Lizelle. Aileen ko nam Lizelle dahita kamabay mo. Lizelle kan Aileen. Good evening, flowers for you. Thank you. Can chocolate. Saan ang mga ti chocolate? Ti anak ko paborito na unay. Alam mo na ito chocolate, anak, ha? Tayang ka na dyan, kwartom. Ada sa dyan, Yaya, paturugan na kan. Sige, mami. Sige, tito. Ayaw talaga ti anak mo, ha? Sila ko kita nagpapausan nga. Mga daan iti kaskan ko nga, anak. Itapay kit. Ibilang ko nga nagtaod kanyak. Tanya tirantam. Nailaba ka na ako si damo ka makita. O di amok ka may saka single parent. Single mommy. Hanggang nagbalo diriknak. I love you, Aileen. Nakaskas daw ka, Franklin. Nabinsi trabaho, gwapo ka. Abi na siya,
Apikas kanyak. Iso di mandar kinikis ti pusok. Iba't pati kawanay-wanay. Adda kami da kasta nagsasarita manong name ti adda ag doorbell. Sino matray jay? Pinakawan manong name ni Aileen ti Yaya na panangkita. E di sumarek ti Yaya. Ma'am, sino na jay? Ni Sir Marco. Abi nga, di mo pinastrek. Imbaga kami nga doon sa nga ilim. Kapastrekan. Sino ti Marco? Iso ti daddy ni Lisel. Oh, abi kasla nakakasla mo, buting ka. Umay matlagpas pasyal. No sumuno. Iti kasting oras, baka no nakainumanin. Uminom ti harak. Lasenggero. Dadat may sangasang ko kinayat. Kengkwana. Ay, sureta na. Ay. Pundungay mo sa nga ilim. Sangga magululbo ni Yaya. Iso ni Franklin. Franklin? Ni Marco. Ti daddy ni Lisel. Nakadisturbo ak nga rin no kasta. Saan nagpagbakada ni Franklin. Sa may saapin nga daka. Mailiwak iti anak ko. Iti kasting oras. Iti kasting oras, alalayan niya, Lisel, titurog na. Abi kastat lang amanin. Nakapangrugi kan. Baka masobraang na ita. Baka madisgrasa kan tumanin. Apay, concern ka kanyak. Concern na iti amat anak ko. Gabuti anak ko. Siyempre, naglading iti anak ko. No, dadaki sa mapasamak kang ka. Kahit ko lang makita anak ko, sakbad lang, Romal. Hindi, sumarek ka tisilin na. Sana ka rin nga, baybayag. Aileen. Nauyong gayam tilangat ama ni Lisel. Nalabaga na dyan matana, kaputa, ada inom na, madlaw eh. O nga rin, di pa paiud na. Agat sigarilyo ka na agat arak. Sige, inahon. Agsubliak tuwanin. Sa anak to nga sumardeng, gamaluko tirik nam. Bahala ka. Gabutamok. Iti kasi nga sitwasyon ka. Pa-check nga din to mapasamak nga kayo matlang ni Marco tagasawa. Apay ko naman tikas ta. Jack mamati nga kahit mo at kabaling na asawa tikas kengkuana. No'y pagpagapukit anak ko. Baka takamat lang ni Marco tagasawa. Jack mamati. Baka pati ni Lisel katahanaon ay kayat ti amana. Kaapay. Nung siya ti anak. Maayayok ka dito kasi dito klase ng ama. Bagahang kayat ni Lisel nga bisituan ti ama na. Dabutan na bangsit nga rod. Anak la ti anak, ama ti ama. Sige na kon. Nagsubliak naman. Manong Nemi, agala-ala ti panunod ko. No ituloy ko, uno saan. Ngayon kasla da manong Nemi nga, ipursigi kasla ba sa kakarit ti amin. Kasla kasasayang ni Aileen manong Nemi ang tinag tikas ni Marco. Nakakaasim at ni Lisel manong Nemi nga tagtultuloy nga amana kat kasla kini Marco nga irresponsable. Iti dumano nak diti balay manong Nemi at dapala ni mama siriring pailang. Nagkapuam? Ma, nasiging kadiging baka. Siyak pala ti inam. Adda ka pala iti pudar ko. May saka pala nga anak. Nga naskin nga udiren. Gusto ang salat-sudag nagkapuam. Ito yan da Aileen. Pinasyar ko. Imbaga ko't kengkuhanat ti I love you. Talaga ka di nga agbuo yung kan Franklin?
Ma, saan niyo ko mapagkibiyangan ti pusok? Biyang niyo ang peso ti mamagbaga kanyak ng saan nga na kayo tag-desisyon. Sino nga talaga na diyang Aileen? Adaanin ti anak. Di na kahit makikasar ti ama ti anak nagaputa may nga responsable na diyang ama. Namamukon. Kabayat na nagsasalita kam kini Aileen, si Magpet. Dimteng, umay nakanupasyaran ti anak na. Langanat nakainom, nalabagat mata na, agat sigarilyo kat agat arak. No paspasyaran pa lang na dyan nga alalaki, dagiti akina. Dakal ti posibilidad na kayat na dyan nga lalaking asawaan ni Aileen. Kahit gapota, adda ka nga, mga disturbo keng kuana. Dakal ti posibilidad na nga dadakas kapanggap na dyan nga Marco, na dyan nga ama, ti anak, ti ayatem. Kasano na dadakas nga ramidan na kaya ka? Nakapagpagka dato nga raramidem, Franklin. Dumngeg ka nga nagtumpal ka kanyak, sakbay nga nawala daw ti amin. Lipatan mo na dyan nga island, kasi pasublim ti dati kang panagayat mo kini Divina. Yan tagan kat, inkarimit ni Divina, sanong ton ulitan ti kasya ay, nga no mapasigugam tumanan kat isod ton ti panagkalay sayo. Narigot ko itan ngayon sublitim, dati nga riknak ken kuha na mama. No ba'y napakawan kon ka naawat kon ti amin. Napya ko man saan ko na mamu ni Aileen. I'm sorry, mama. Ngayon talagang ituloy ko ti agayat ka ni Aileen. Sayang, no agten naglayang na ijay tikas kini Marco. Alala kung titurog ko manong name na ipatag gayang ngayon silent cellphone ko. Nag-ring. Itikitahig na sino tumatawag. Ekspektare ka ni Divina ng saan? Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Hello? Huh. Sino to? Siyak ni Marco. Marco? Jack kursunada tinaramid mo. Apeng pasyarem ti babae nga daanan ti anak. Apeng nga pasyarem ti babae nga kahit kong ikasar. Ha? Kaya't mong ikasar? Rumbang unay. Ingam, kaya't nga ni Aileen. Kaya't nanto. Papanan na nga saan? Iso nga sardengam ni Aileen. Madamag ko pa pasyarem. Nagkasaganak nagbahid ti hard killer. Tapno mapukaw ko ito nga lubong. Sana ka mabuteng, Marco. Hanggang mabuteng? No oras ko. Ngayon saan ko to sardingan ni Aileen? Saan nakaakayat ni Aileen? Siyak ti kayat na. Han nakakayat ni Lisel, siyak ti kayat na. Gago, tarantado, ambisyoso. Naggwapo ka? Abay, kas ka ni Aileen ti kayat mo. Nagpapasakon. Kaya't mo pa ilang? Idilikudan ti amin. Iba't pati kuso na. Nakagaggago ka. No saan mo nga sardengan, siguradong papapatay ka. Manong name Jack amuno kasano nga naamuan na ti cellphone number ko. Ken naamuan na pa manong name ti cellphone number ni mama. Dati kabigatan na. Bigbigat manong name nga nakangigik man ti sermon ni mama. Makita ti aramid mo. Mamamay. Tinawagan ng idarabida dyan nga Marco. Kasano mo naman ako mat cellphone number yun? Dahil tagar ti dyan ka mo. Mas daawak. Ano kasano? Ti kinalaing na. Iso nga delikado, anak. Delikado ka. Imo na nga tinawagan na kasang gani. Kanimpang tana ka. Sanak tinawagan, imbilin na kanya kang magbagaan ka. Tama nga no, mapukawan na ka no, ti anak. Kaya naman nga gano'n, no siya pa adadaki sa mapasama kayong ko anak. Ano na ito nga raramida mo, Franklin? Ti mao din ti problema ka pati kinatarantadom. Mawan di bagdanakan niyo. Ano, di bagdanakan? Adan mga pangtitibiyag mo. Nga may ramraman nagpayan.
Baka ni ading mong Elmar, katabayra pa naman. Mabagisumat ng masadag manong Nemi, tikabsat ko. Kuya, tarantado kang hagpaiso. May isa ka ba, Elmar? Ako tirubang pag-imbagam kanya, ako karabang mag-imbaga kanya, tarantado. Amom, ti tarantado, word, nga para karagitay tao nga dinamot aramidan na, matartaranta, iso nga tarantado. Sa mo nga amot aramidan, manong. Kasi ang istorya ni mama kanya. Agayat ka, iti single mom? Agayat ka, iti may isa nga mabahay nga dante anak, nga ti ama ti ubing kat nakasagana nga mangikasar. Iti ina ti anak na. Nga dahi nga tao ti pangpang sa ka. Manong, amom, iduluan ka. Iti may panggap iti ayat. Dayawan ka unat na nadangkat kas kanimanang divina nga nakalaplapsat. May isang model. Ita, saan ka nga idol eh? Agayat ka ti. So sa apo, dinakbiyangan Elmar. Kinulit na kayo mama. Biyag ko na ito'y, pusok na ito'y. Siyak na desisyon para ti biyag ko. Ay, susapo. Natangsad ka, napanakkel kan, gaputan ng paadal kan, awanin to digam kanyak nga inam. I'm sorry, ma. Yung talaga nga itig na hilin. May na mauyong deta nga panagayat. Oray pa ino ibag mo amamin sa kapulok at siyam nga ribong ibagayo may na mauyong talaga ipatpating ko di Aileen. Kat deta nga pangta ni Marco, iso tagbalin nga karit kanyak tapos ipusigik yamin. Nakasaka na kamatay, may ilabang ko natin panagayat ko. Iti opisina manong Nemi dinisturbunak ni Divina. Naamunan ti amin. Ingat masapol mo. Nagtrabaho ak. Abi nga sinong batang harod. Amok no anyat kayat mo. Mabaling ka di nga aglans ta. Sige. Iti dating restaurant. Urayan ka. Unang sikat manguna ka niya. Sige sin. Umay ka. Uwan. Kaya na klatan mano. Ngayon talaga napanak. Adan nga guruorin ni Divina. Naka-order pa yun. Naka-order kan? Dati nga magustuhan ta, nga orderin. Ano natin papaspasama kan ka? Franklin, saan samot na nga nasimbang ti panunot mo? Ano man yung tibagbaga ni mama ka? Kompleto. At dahil pa yung gaya, mangipangpangtangken ka. Ngayon may papilit mo pa lang dahil yung Aileen. Kas lakayat ko makita rin yung babae. Tanya tiramidam. Basta, kahit ko makita, nung kasanot lang hana, nung anyat na ngayatam ken kuwala, din ta siya, matmatan na. Pumimpinta sa kakang kanayon. Kasi saan nga man na yun ang titawin ko. Diba? Parang teenager. Gabot hindi mo kaya't ngagbalit lang nga dadadag ka po na no api nga pinatay mo tanak ko. Pwede ka di manin. Di mo ka di pa naawat ti amin. Malagip ko lata. Nabayag ko man nanipas kayo mo. Lalaki nga ta? Kuma? Jack balipatan eh. Ano kaya't mo sukatan ta? Doon rabi eh. Umayag to di balayo. Una saan ka? Mapanit ti first class nga hotel. Pag-overnight ta. Nakasakanak man yung orak at kapiritil ko ita. Anak ko nam. Urayan ka do ha. Sa paham sumangpit. Urayan ka di balayo. Let and order ta mangantan. Intuloy naman nung namin nga lukoy kanihak tap nag-date kam kano. When? Inrantak man nung namin iti nagkakarabihan. Tawag-tawag ni mama. Inatayin mo, natatoy ni Divina mangururay ka ka. Bagayo ken ko na mama nga kawidan. Jack masango. Di mo masango ni Divina. Kad na dyan nga Aileen di masangom.
ayam mo ita. Kasanon no, ang dariti tao na kasagana nga mang patay kang ka, Jesus ha, pumadandanagan na kang ka. Awan ti pakadanagan nyo kanyak mama. Amoy mat, nakasaganak din yaman na mapasamak. Adamat lisensyado nga paltog ko. Na nakasagana mat nga aramate kas pagarikan. Kasano no biglaan da ka paputukan. Kasano tambangan da. Tambangan da ka. Ma, no oras kon. Adaman namang ipangpagtitibiyag ko no awan. Gabot na jacket di man sa pangagawid manon nemi. Itayan da Aileen tinapanak. Pinasnak nakadagos manong nemi ti katulong mo nagtihaya. Sinabat nak manong nemi niya. Lisel, tito. Nagpauba, nagpakarga nga dagos manong. Tanda ka manin, tito. Thank you. Adaman ang pasabok kang ka. Sabali manin, thank you. Bagpay kang ka. Tano umay ka. Ada pa sa rabok. Ngam ni daddy nga ni daddy. Awan, sa nagbangsit. Kagurgura. Sa mga rumbeng gurain ti amam. Amam isuna. Kung ko na nga rin ni dading ko, nga lukoy ka na ni maming ko, tapno mayat nga kasarda. Di mo ka di kayat. Adda ni mamim, adda pa ni dadim. Di namat kayat nga ikatin division na. Iso ti buong ti ulo iti yan dalulo kinilula. Da grandma kini grandpa. Tano, hanga na Bartek. Tao may nakalain, ipasyar na si Jabalayda. Mailiw man da grandpa kini grandma. Nakmabangkamay no kagmumol kini daddy. No kasta nga, saan nga na Bartek. Ngayon no rumabiin, na Bartekan madin. Kat may katan na tibisyo na madi. Katin na laki di sa agtrabaho akit ngayat sa ngamin ng trabaho. Kung ko na da grandpa kining grandma, damat negosyo da, alis to ko mga makastrik na trabaho. Ang sadot kanumat ni dadin ko. Nakadot ma sa umon. Ay, data ni mamim. Good evening, Aileen. Hi. Sige. Anak, siyempre, da sa nga ilik. Uy na. Sige, mami. Inaon ti kwarto. Tito, thank you, ha. Muya. Makaya-ayot, anak mo. Nagawanak na may ayaw ka kikwana. Hindi damok ti man dito tinawagan nak ni Marco. Di ba kas dawag no kasanong na mo na ti cellphone number ko. Siya din ng Ted. Abay kumangitid ko kikwana. Pati ni mama. Amo na pa ti cellphone number ni mama. Ibang bangtanak ni Marco. Papapatay na ka no saan ka sa tingan. Abay ko naganda ka manin. Ipanagnag ko nga talaga. Nanimpas na ka. Tita regagay ko, Aileen. I love you. Abay nagsanay ka? Nagsanay ka ba aging kakanig ito Maburbur-tiyanak pa lang no apay nga kayatnak. Idin to nagpintas ng biyam. Nasdaw ka? Divina dinagan na. Nagkita kayon? Saan kami pa nakita? Ngem, pinaimbestigar nak. Inam mo talaga na siya sinuak. Nga tugtalam nga girlfriend ko may isang model. Nadibinat na ka na. Magit kita kisuna. Iti TV, kada kita advertisement. Kan kada kita billboard. Yung sikat ti girlfriend mo. Yung mga pinasakti kayat mo.
Gabuta sikat ipatpatik ko. Saan mo ipatpatik ni Divina? Inayat ko iso na isunod ng bali nga first love ko. Jack Libaken. Almost 4 years min. Yung 5 isterik na. Gabuti kasi dyan nga naramid na. Ano naramid na? Nagkirelasyon sa bali nga lalaki? Nagsikog. Pinaragreg na. Oh my God! 3 years min. Hindi ipain na tibagi na kanyak. After 2 or 3 months, intawag na nga masikog. Eh, siyempre, gusto ni tinagsak ko. Tamay sa akong nga ma. E di mapag ko sa rungkar, ijayak ko man ti kasar. Imbaga naman tin nga, rinigrig na ti anak mi. Oh my. Tadi na kahit nga madadahil ti figure na. Adadang inalala na ti bagina. Ngim ti bihag. Ti bihag nga ti saklok na. Dahil parang nangguram kang kuha na. Nakagurak. Ngam si papakawanak kang kuha na. Inawat ko matan ti kinapuno. Nailibliwag ko ti amin. Ngam saan ko na mapasubli pero dati nga riknak kang kuha na. Nangaro na drama mo, Kailin. Ano ko tek naman pa sa kahang saan nga sikat yung muna ngayat ko. Sikat may kadwa. Kanagda na yun. Mamatik ako makaniyak. Please, agpagpakasak penken ka. Franklin, apin nga pinaimbestigar na. Apin nga namun kinatawag ka talaga. Nasaan kang interesado at kanyak, saan mo inangamit ka siya, di ba? Gabot na makita ka na kita matan. Nagayata ki din. Jack Libaken na inayat ko ni Marco. Isa ti first love ko. Dadakang pilot ti college. Gabot ipatpatig ko. Diyan napuputay na ipaay ko ti bagik ko na. Ngem, nidik si Kukak. Nagbalin mo nga takrot. Saan ka no pa nakasagana? Isobe edit yung mga ibaga nga, irgregag ka no? Oh my God. Ngem nagbutay nga kanihapo Diyos. Sa mesa, nagayayatan mi nga duwa, iti tao di Lisel. Impasangay ko ni Lisel. Itilikodan di amin. Saan ko nga, imbain ti bagi kamasak nga, naganak kabalasan. Kahit ko kumain dito, makiasawa ka ni Marco. Tsaka mo, nagbalimit ang nga mabisyo. Nasikpit dati idi. Ngam talagang isot nagbaling nga problema na ginaganak kakwa na. Isulat kasi dyan kadakwada nga kakabsat. Nawapi nga saan nga may isoro. Mabalin ako mamatag trabaho nga mga sikaso ka nagiti negosyo na. Na negosyante na giti parents na. Nakapagbasa met, nakapagturpos met. Ang di na ka numayulot ang trabaho. Kaya kahit natmapanti kasino na dakwarta na. Agsugal uminom. Kaya nagbabae. Iti kasi dyan, nga kinatao na, siyempre, adalat sa bali nga babae di biyag na. Inayat ko, ngayon na po kahundet ang ayat. Gabutasan nga rubing ayat ang tikas kini Marco. Pati bagina kat di na pa'y among ipatig. Kin ilalain. Diyak kaya tikas na tiklase na nga tao. Umumay lang dito balay. Palapulubusak siyempre. Ngumay na sa rungkaran ti anak mi. Ngayon pati ni Lisel. Numabaling ka di na kaya na makita ti amana. Tadi matagbalbaliw. Manong name day ditipidua nga parang pa-share ko kaniya, Eileen.
Pinashare ko pa yung manong nemi, iti pwesto da, gabata da negosyo na, flower shop. Pati dito yung may ka. Saan ang katawad nga makadisturbo? Nakadudutsuki yun Napinas natin ng negosyo. Tawid ko ka nagnaganda kanyak. Mga opsyon na kumamit Ay, matin sa bali ang mga sikaso ito dito ng negosyo. Mabaling ka din nga, awisan ka nga kina? A dinner date? I'm sorry. Maminsan to. Kadag December sa rong aldaw manong name nagbali na kabis. Naging ka, ngayon may sa nga malem, nagring di cellphone ko manong name by vibrate. Sinong bata? Hello? Hello, sir. Sino na Ni Yaya. Yaya ni Yaya ni Lisel, ni Mama Aileen. Abay, abing timawag ka. Imbili ni Ma'am Aileen na tawagan ka. Baka mo kanukin ka. Nga mabamo ka no sa rongkaran ni Divina. Sa rongkaran ni Divina? Apa ni Divina? Aday iti ospital. Apay mo yung aday iti ospital ni Divina? Nanano ni Divina? Ay, nagpenangat da kini Ma'am Aileen. Kat kakaasi ni Ma'am Divina. Kat ni Aileen, nanano? Talabasit, bimtaktiya, bibig na. Ngayon nakarkaro ate, namayan ni Ma'am Aileen kini Divina. Tani ospital nga ron. Tsaka mo manong namin rumbeng mapanggusarong kahanin ni Divina. Maka mo na, nagiti parents na. Iba ka no, siyak ti, balandraan da ti pungtot. Siyempre, at dadig tinaganak yung kuha na, kakapsat na sa jay. Ang mga nasyak ti papasulan na, ti kasya na pasamak. Nauyong madgayam ni Aileen. Kasano nga ta, apin ng ospital. Nagaramad ka na ni Aileen, ti nadagsan. Bato, bunuan niya man. Sus, ang mga mato na dahil ang tirupa ni Divina. Oh my God. Nagriman ito cellphone ko manong name ni Mama at ito tawag. Hello, Mama. Amom ka din tinapasamak ka ni Divina. Itilangan da nang tawag ka niya, Mama. Jesus apo. Jesus apo kaya. Mama, abay, sila masagdan kay ni Divina. Gapukin ka. Ma, hanga gapukan niya. Gapumadlaking kuha na. Siguro rinaot na ni Aileen. Kata ni Aileen na kita, mabalin siguro nga dinamat kaya ta. Nga isot kakaasi. Ano dahil ito nga mapaspasamak ka. Maawan problema. Ano nga awan? Ang mga nusikat pabasulan na naganak, kakabsat na, kat sikat idang randa. Anak mo di basol ko, sikat gapunan no ape kasi dyan napasamak. Nakadaldelikado ka nga talaga. Nakadaldelikado tibiyag mo. Ibang pangtana ka na dyan, Marco. Kat posible nga, kapungtod na kamad, lalaki nga kakabsat, Divina. Awan ti basol ko, Mama. Sigurado nga, agsak lang na kajay. Hindi, isak lang na ni Divina. Ay, ni Aileen. Problema na ni Aileen. Manong namin siya makaturog. Numan ang tawag manong namin ni Aileen. Ngayon, busy ti cellphone na. Naging ganag rin ti cellphone ko manong. Ni Divina, tinawag. Hello? Ayop kayo. Siyak, ayop ba? Noon naman tinapasamak kang kadibina, awan ti basol ko. Ano naman tinaramid mo? Napanag ti pwesto na diyang Aileen. O, sige kayan ti ramaon. Ket. Dinanog ko ti subsub na. Sumidla ko na niyaya nga bimtak ti bibig na. Ket na dyan lang din nagapuanam siguro. Di binalas na kan ni Aileen na napasamak. May isang flower base. Flower base.
flower base nga ceramics. Haan, garapon. Ha? Isot impangur na itirupak. Oh my God. Nadadahil ang tirupak. Idarum ko na diyang Aileen. Oh my. Sampay lang ang napnek. Anapay si Maron ng ramid na. Nangala pa rin sa baling ang flower base. Ceramics, garapon manin. Ket, pinangur na ti ulo. Nauyong ka na Aileen. Alam, katawa ka. Iraman ka ngay darom. Ano ko man di basol ko, ano ko makaso. Basol mo, rin maot ka. Ureg darom ka. Awan laban mo. Gabuta, iti nakapasamakan di amin at da iti unag ti pwesto na. Basta, kinasarita ni mama, dapapagin ni mama ti abogado. Manong Nemi, gabat ka slaharig na may isang celebrity ni Divina, siyempre. Na i-TV, na i-radyo, na i-newspaper. May isang sikat ng model na dadahilan ti rupa na. Dapayin sugat ti ulo na. Gabot iraraot na. Ken pa nang disnog na iti may isang babae. Manong Nemi, kadagiti panang iba, panakangig ko, panakabuyak, kadagiti news, panakabasak. Kaslasan naman kanunungan, Manong Nemi, ni Divina. Na nakalawlawag nga ron na talagang rin maot. Aging ka na takahamat, ti may panggap iti love triangle. Nga ti rason, no apay, nga ni Divina kitri maot, gaputa, dahil ka no ni Aileen ka no, kat ag-agawin na ti boyfriend na, nga siyak tita. In-interview na pa yung Manong Nemi live, gina-interview pa ni Divina. Kat dito yung Manong Nemi nga nang ipangta. Palungsot na kano iti pagbaludan ni Aileen. Laban-daman in-interview ni Aileen, Manong Nemi. When? Live. Nakula na nga nakasagana nga sumango iti korte. When? Nagsampa iti kaso, Manong Nemi, dilagdag iti naganak ni Aileen. Otro, nag-counter chargement Manong Nemi ni Aileen. Tanalayang met abogado na. Na trespassing iso na rin maut. Iti kasaritak ni Aileen Manong Nemi. Hello, Aileen. Ana, ano ti bagam? E bagam nga di kanyak, nga isanod ko ti kaso, counter charge ko, iti girlfriend mo. Awan ti biyang ko iti datang nga kaso. Saan ko kanunungan ti girlfriend ko? Ex-girlfriend ko kunak ko man. Ex-girlfriend? Tanagsinakay ka din? Awan ba ti puro mga break up me? Ngay maarig na sahangkon nga kayat kabawad kang ratisikan di kayat ko. Awanin, ti pintas si girlfriend mo. Ore paretoken nanto. Gabot talagang ka pinarapar ko ti rupa na. Nauyong kamit gayam. Talaga nauyong ak. Simrek, pagamunta dinurab naklatan. Hindi na pinanunot. Nga da iti uneg. Nalaing ti abogado, gusto nga sana ka madanagan. No damin senak man, okay lang. Nga nunot pa ibalod, no? Isot pa ibalod ko. Manong Nemi, namayagan nga saan nga imiksena ni Marco. Imiti may isang mali, Manong Nemi. Papanak iti parking area, di kiti logan, iti asadag ti bangko pang opisina. Di agawid ako man. At iso na nga nakasanggan iti kotsek. Marco? Hey! Kumusta ka na? Nakapangrugi ka na. Tapay labigat. Kasla di mo kahit di mo asawa na. Sa puhin di bagik. Mabaling nga di nga awisan ka.
Sa dino. Hindi uminom. Saan ako uminom? Beer. Beer kang ta hard kanya. Sorry, naskan nga gawid ako. Paayan na ka di? Diyan kami kahit ti makisasarita ti ada inom na eh. Siyempre, medyo saan nga natin ti panunot mo. Anya kami tinas ka na pagsaritaan ta? Diyan kadimot ko na kang aday wam ti ina ti anak ko. Anak mo lang ti anak mo. Ngayon sa mo mamparitan ni Aileen noon niya ti desisyon na. Ay, tenak ni Aileen. Gago ka. Di mo kunain nga. Orayan nga, ayabak na gini sikyo, tabugbugan na ka. Ha? Pabugbog na? Kanawari siya timang bugbog kang ka. Narapis ka eh. Gabuti pa nang kinain ng laing mo uminong ng sigarilyo kahit nakarapis ka. Hindi, pastor ka. Hey, Marco. Diyak kahit nagkakaso. Iso nga mabaling ka di. Adaywaman ti kotsek. Jayla babae nga asawaek ti adaywan. Sa amon nga pakibiyangan. Nagkakaso pa yun kapukin ka. Awan bibiyang ko ti kasi dyan, hinapasamak eh. Di girlfriend mo, napan na rin naot. Ex-girlfriend ko. Ulitek ti balag ko king ka. Saan ka mabuteng, Marco? Papapatay ka, aramidem. Pumanaw kan, sakbay nga imak lagi ti gwardya. Nagalalutin met lang ipimanaw manunemi ni Marco. Nagdinanog kami. Abakik lagi di, baka may salatanog ko, may parusisin. Narapi si Suna eh. Madlaw nga talagang naadi ka ni Tilikor. Inor-oray ko manong name iti posible apan nakadengeg ti kaso no anyaman ti dengeg nga kaso. Aging gama nung name nga naamuak. Digiti metlaing naganak manong name. Kinidibina tinapan nagpaareglo. Tinawagag na Aileen, dadamagag manong name nagpapreso. Hello, Aileen? Hello. Franklin. Nalpas ka din ti kaso? Awanin ti problema. Tapay. Iso tapay dahil mismo din may nagpareglon eh. Gabal ka na dyan counter charge ko kadakwada. Bakit kay dawandak? Tumulong ka nga. Parat pa nakagastos. Iti pa naka-hospital na. Kaniti panaka-retoke ka no tirupa na. Pag nanok ko saan ka ng TED? Sabi ko Mang Tedak. Already pa nagbayad na sa ospital. Siyempre. Mali siguro nga agsublidan to. Mang Tedak to. Doon yaman ti TED ko, nanusan na na. No kasta, sandal nga mangitulahan doon ituloy ito mangipilit kaso ang kinskin ka. Saan? Tapno di kasta, kat saan ko kanumot nga ituloy, ti counter charge ko kadakwada. Pinagbaling ko pagid di Ngo may agtakaw. O may ag-hold up. Hold up. Can attempted murder. Naling ka magkayang. Siyok to, piti ko naman. Kamusta ka nga rin ka ni Marco? Problema klat tayo sunay. Alalo ko yan tapno kasar kami. Kunakmat kang kuha na. Agpakamatayak laingin. Nanti makikasar kang ka. Tapno awan ti problema. Si kakensyak tagkasar. Tapno sumardeng to ni Marco. Kasano ni Divina? Saan ko nayata ni Divina? Kasarito rin Divina. Nganas ka nang awatin nanti kinabudno. Ngawan kami. Tapos nakastakat, awan nga isot problema. Saan nang ulitin, tinaramid na. Nga iraraot. Talagang saan nang ulitin? Tanuulitan na pa eh. Ang mga ada-ada nga madadahil kirupa na.
Adupay manong nemi nga panangalukoy di ba makanyak tapos nikastakat ituloy mi kini Divina iti relasyon mi. Kaniso ti kayat ng asawae. Ngam kaskas di manong nemi nga nagkadkanak. Iti kasaritak ni Divina purbaling yung bagak kang kuana. Agsinatan nga may pinsan ni Divina. Nga buka dita, saan nga pintas ti ropak? Mapasublik tumat lang dati. Nga dita, ori ko man nakamangpangit ka nga. No talagang ipatpatig ka. I'm sorry, Divina. Sika nagpaso ti first love ko. Nga magbalbali tirik na, no talagang nga naikaring nga sika. Sabi nga nakon, gabatada kami ka ni Aileen. Talaga ka di ka mauyong ko keng kuwana? Inintutaad ng anak na? Saan nga virgin? Kabuti patpatig ko pati anak. Awantan. Okay? Ibilang talagang naggayam. Plain as friend. Kanito dawat kong sabi ko mga sarakan dumat lang ti lalaki na ikari para ken ka. Anong nemi kaskas dilata nga saan nga kayat ni mama nga saan nga ni Divina? Kagurgura na, nakalamlamis ka niya. Dimteng ti pa nagkasangay na. Happy birthday, mama. Sana ka naragsak. Tapay mo't kasang ka naragsak, mama, kat birthday yo. Ba, mama, saktag pala. Saktag gastos, ti pa nakaangay ti party. Diya kaya tagparparty, baka disturbo laeng. Ay, balo, hindi amiga yo. Ha, maskat matlaeng. Datay lang, amiga yo, ken datayo. Kinas, awisag na Aileen. Awisag na dyan ka mabae. Ni Divina, di kahit kong awisag. Dada, umaylatan Divina. Ngayon mo may di kita kina. Kapang ko pinasyar, manong namin di kita kina, kat kastoon itaragsak manin ni Lisel. Imbaga karakwada, birthday ni mama ito ng bigat. Mabaling ka di kayong awisan kayo ang gina? Uwi na, apay ka din nga saan. Mo may niyaya, siyempre. Sige. Tayo. Magkita ito, maring may regalo kini mamang mo. Bara-bara yung gustuhan na. Orisyak, tito. Ag gumatang ka mati, regalo kang kapukan niya ka, mami? Uwan, duwa ta. Duwa nga regalo, kapukan niya, kapukin ka. Ididamteng data nga pasken manong nami. Adun ting iti si Mang Pet, kang runana nagiti kagayem, barkada ni mama. Nagiti barkada ni Elmar, manong nami nga ading ko. Danang peso ni Divina. Happy birthday, mama! Mama tawag na ni. Ay, nawas nga manugang. Ano? Ni mama? Nabukawan kaya din ng nama? Awansan. Hello, Franklin, sweetheart. Ikatay mo tiyawag mo kanya, sweetheart. Nagkinawatan tan, di ba? Aging kadimtengan manong name ni Aileen, nakanduan ni Lisel, kaya tiyaya. Hindi makita ni Divina, nakigtot, nagbuteng. O, apay nga buteng ka. Nauyong na nga babae. Hanggang nauyong na ito, dagas yung naramid mo kuma. Sinamat ko ida manong naming si Mamat, ni Lisel. Hello, tito. Binagkat ko. Tito, regalo ka ni Grandma. Grandma? Ni mamang mo, tito. Grandma, awag maging ko na. Uy, nata, lula nga ron. Sorry ka yan. Okay. Nagkukuyo kami manong naming imasadag ka ni mama. Happy birthday, Grandma. Dito regalo keng ka. Inawat ni mama manong naming. Mambaling nga kisan ka, Grandma. Sige. Nagbanglo ka. Nagan mo. Lisel. Sumat ni Mami. Mama, ni Aileen. Ti Mami ni Lisel. Happy birthday, Ma'am. Dahil ito, awatin yung regalok. Nano mo nga regalok para ti pa nag-birthday yo. Napinas ka iya.
Nimet, ma'am. Isumat ni Yaya ito anak ko. Mhm. Ah, Franklin, anak, isa po lang dati special nga, lamisaan para katakwada, ha? Special, mama? Kaputi special da. Diyan ka lamisan. Itayan ni Divina. Ay, hagay mo pa sa jacket, mabuting ni Divina. Abi ko mga mabuting. Isa dyan kayat mi, ma'am. Alaing kaya nga din. Hindi masadag kami manong name itayan ni Divina. Mabutbuting. Hello, Divina. Kinuna ni Lisel. Ay, ni Aileen ko na kuma. Injahin at nakulap na. Nagalamano na. Saan lang nagalamano, manong name, nagbeso-beso na pa yun. Pasensya ka, hindi na masamak. Insyak, tirumbing ang pasensya. Saan ko man na masamak, tikastoy. Kanyak, no? Saan nga po tikas dyan naramid ko? Tarantada at basta latan rumaot. Ikabuti pungtot mo. Dati pagkarup mo at agagawag kang ka. Ni Franklin. Iba't batig mo ni Franklin? Naklase nga sa lutsudeta. Kinita nak manong name ni Aileen. Abi nga anugutin no niya talaga tirignaw. Tapos malpasin damin. Asamon ngay parit. Nukas pagadikan ta, ibagak ngay patpatig ko ni Franklin. Ano ko mga api ko mga iparit ko. Nalmas kong ginawat ti amin. Saan nga na kami tinekari. Congratulations ka na kayo. Thank you. Pista na. Una, as a friend. No kayat mo. Yung doon nagkasar kami ni Franklin. Kayat mo? Sikat alike nga with of honor ko? May ganun? Kayat mo lagi di. Di mo kayat, Franklin, kas pagarikan? Kahit laki ng Divina, may di nga saan. Kayat mo, Divina? Hindi ka hanggang na nakababain. Siyempre. May sak ng celebrity. Gato rin na Aileen, may sama sa celebrity. Ngayon, kayat mo talaga, apikid di nga saan. Tapos gagayem tayo. Hindi na i-corner ko manong name ni Aileen. No kasta? Nagasagana ka nga may kasar. Nga ikasar ko. Di ka pa inaklon na. Di nga salitaan tayo itay kada dibinan ni Alag na asto. Kahit nakadimatlayan ni mamang mo. Di ba? Kayat na ni Divina im siyak. Iti kasi nga, ragsak na itay. Hanggang di pala mamati nga sikat kayat na. Nagpintas ka magayang iha ko na. Kita mi na. Di ba ka di madlaw kas taon iti ragsak da ni Lisel? Sila mapapausan ni mamang ko nga dapo ko na, oh. Kan makaayaw mo na talaga ti anak mo. Franklin. Ano ka sanay mo? Ada ka di pala pa nagduwado ang kanyak? Awanan ti pa nagduwado akin ka. Ngaman niya, ada ka di pala problema? Baka kaskas di nga manggulo ni Marco. Awan doon di maramidan na makapagkasartan. Manong Nemi, kadig di si Marsar nung aldaw mapamplanon ti kasarmi. Gapo siguro ito dahi ta manong Nemi. Tinawagan nak ni Marco. Hello, Franklin, saan nga matuloy ti kasaryo? Mga ramid nagtipamuspusan tapno saan ka nga makapagkasar kay Dailin. Marco, awatan mo ti kinapod no. No asawak to ni Aileen. Adadanan nga awan ni Karbingan. Kidnapit ta anak ko. Di ka gararamin ti anyaw ng pakabaludam. Apekin na kumakidnapin ti anak mo. Ipanong ko ti anak ko. Hamoy papilit na bagkim itubing. Si kami natrason no aping hasan nakakayat ni Lisel.
Si kaman nga agpaiso ti amana, nga marumbeng ka di, nga makaaya-ayo ti kaskan ka. Irin ta siyak. Kasano no, mapututam to ni Aileen kat, saan mo to nga kayat ni Lisel. Saan to mapasamag data mag-em? No kasano ti panang ipatag ko kini Aileen, kas tama ti panang ipatag ko kini Lisel. Saan ka madanagan? Saan kuntong asyumanin ni Lisel? Awanen manong nemi ti problema, tanaplanon ti amin kat naka-schedule ti kalaysa, na isaganan ti amin. Idudumtengan da ita aldaw manong nemi, na isang-sangayon ti marika na karakraksa. Kastamat manong nemi kini Aileen, ni Lisel. Kayan, talaga pinatgan manong nemi. Kas kalikagom ni Aileen, tap naman yung binsang nagkayimdan ka ni Divina. So talaga ti midop honor. Noon yaman ti sao, iti tatawa manong naming nga makaimatang, iti kasi nga sitwasyon, alaket adalat kadakwada. Tamo manong naming ti publiko, noon yat napasamak, hindi kada Aileen ka ni Divina. Nga magpalpalakpak naman nung nemi, siyempre. Di kiti dati, kontra, nagbalinadan, gayem. Awamat, manong nemi, ti mading inaramid ni Marco, iti dedi ng aldaw, kabayatan di seremonya, kabayatan manong nemi, iti reception, iti may sa nga function hall. Aging ka manong nemi, kadinteng, tirabii. Kaskid daw manong nemi, ni Aileen, iti mismo nga balayda. Iti kwarto na. Nga nagbali na kwarto mi nga doha. Dito yan mano nemi. Namin pinsanin. Namin pinsanin mano nemi nagmaymay sa ti bagirik na kinayat mi kinayay. Mariknak dagiti na irut nga bales ti arakop ko keng kuana. Manong nemi. Nem imas manen. No kung hindi nga naimas ni Divina nga imas manin ni Aileen. Awan iti panunod ko manong nemi nga daimun una. Tas sigun metlang ni Aileen manong nemi ket naminsan la kano idi. Wain. Naminsan la kano idi nga saanen nga naulit. Ni Marco manong nemi tanangusat ket siyak. Iti awanin rigat na manong nemi nga simrek. Tapno di kastakit na kami talaga kini Aileen tinekari. Ngagnanayon, ngagtaktakunay na itong palbi. Iti balay na Aileen manong nemi, iti naidan mi, mapanggam ng sumasarong kar, iti ang damama, taumat problema kang kuwana, tayo di aktor pusen manong nemi Elmer, kadadamat yung trabaho na, iti inaudi ang kamsat ko. Nagasawa mo tayo, kitsudan ti katenden na ni mama manong nemi. Kas daon itiragsak ni Lisel, manunim di mamuanan, nga dakanun ading na. Edi adda nagpitik iti saklot niya Aileen. Nagtrabaho ak, ti opisina, manunim dati pagtrabaho ak, intultuloy met manunim ni Aileen, iti negosyo na. Kaya dagbasan ni Lisel, manunim at tamat ti yaya, mangkuykuyok ken kuhanan. Sa bali pa ti yaya, manunim, di pasangayan ti asawak ni Franklin Jr. Nakaragraksak kayo ng runa at mapasarunuman sa bali pa mga babae ni Angela manong nemi. Duwan, ti anak mi manong nemi, kini Aileen may katlo ni Lisel. No kasano ti panang ipateg ko, kanang itipudno anak ko. Kastamit latamit panang ipateg ko, kini Lisel manong nemi. Sana ka nagbalbalin. Ni Marco manong nemi, nagsakit, hindi ka nakaro nga panagbarbartek na. Naging ka, nga nadamag milaengan nga pimusay. Napamit nakipagladingit idi manong nemi, nagiti agina, nga Aileen kini Lisel. Aw mati problema ka nagiti naganak kini Marco,
nga lulo ken lula ni Lisel manon nemi taado madigdi sa baling apo ko da. Pasarimat mapan sumasarongkar ni Lisel kanakwan. Manong nemi hawan tinagbalin pa ang problema. Kalpasan, dagiti samat kedi makuna nga nakana pasamak. Ngante ko na manong nemi adal talig dita laped wan anyaman na apakateklebam nga maggunod ti anyaman akayat mo ang magunod na pagtungpalan ti biyang. Nekari nga saan nga da kami manong nemi kini Divina. No dikat ni Eileen no mampay single nagbaling nga single mami ngem talagang ipatpateg ko kasmet ti panang ipateg na kanyak. Ti may kaduwa ngayat ko kansiyak met ti may kaduwa ngayat na. Dahito manong nemi ti pagkabuklan ti pagkasarita kan imburay ka natin nga programa kat sapi kumada damat na ibatik nga adal liliwakin pagsarbingan ti biyag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program manong and God bless. Toyag yaman nga pagkaya mo, Franklin. Thank you ken ka Franklin iti panangiburay mo ti pagkasaritaan nyo. Hello